Good noon guys. Dito na naman ako sa ilog today. Ayun, may ano. Selamat tengah hari. Ada ikan ya? Wow. Wow. Nanaktak sila bay. Nanaktak. Ayan. Ang lamig ng hangin. Yes. Papunta sila dito. Ayan. Galing. Anak at saka papa niya. Sana marami silang kuha. Ayan, may isda. Ang galing. Papunta naman sila dito guys kaya hintayin natin. Wow, nagka-tiempo tayo ngayon. May nangingisda. Gawain ko to noon guys. Nung elementary. Ilang taon ako nun? Nasa mga 10 or 12. Kasama ko yung best friend ko at saka yung papa niya. Masaya na kami noon pag nakakuha kami ng isda. Kahit galunggong. Ay, gonggong bala. Ayan, malapit na. Dari pagi, Uncle, banyak sudah? Ah, baru saja? Oh. Anak Uncle ka? Anak? Oh, bagus ah. Bagus boy ah.